Kinabla po ng korte ang kahilingan nito pong si Apollo Quiboloy una na house arrest at saka yung pag-transfer po sa kanyang kustudiya mula po sa PNP patungo po sa Armed Forces of the Philippines. Hindi po yan kinatigan ng korte. Salamat naman. Pero umihirit pa rin po ito pong kampo ni Apollo Quiboloy. At this time, mukhang yung napakalakas na si Apollo Quiboloy ay bigla na lamang pong nagkaroon ng mga karamdaman. Ang hiling po nila ngayon ay hospital arrest. At hindi lamang dito sa Metro Manila mangyari. Kung hindi, dapat daw pong ilagak siya sa isang ospital sa Davao City. Nakakatawa, di ba? Inilipat nga po yung venue ng paglilitis dahil nga po sa influence na meron itong si Apollo Quiboloy diyan po sa City of Davao patungo dito po sa Quezon City. Tapos ngayon gusto nilang i-hospital arrest si Apollo Quiboloy doon sa Davao City. Parang ganun din ang nangyari. Bagamat ito po ay proseso na dapat pagdaanan kasi parte po ito ng due process, ako naman tingin ko, hindi naman sa pinapangunahan po natin ng korte, sa aking pananaw, hindi po yan maaaprubahan. Ganun pa man, sana talaga huwag magpa-impluensya ang ating korte sa kahilingan na ito ni Apollo Quiboloy. Kasi pag nangyari po yan, baka magkaroon po na naman ng problema. Hirap na hirap po ang ating mga kapulisan sa pag-aresto dito po kay Apollo Quiboloy. Mula po August 24 hanggang tumagal po ito ng 16 na araw. Kung hindi pa nasukol ang kinaroroonan itong si Apollo Quiboloy, hindi po ito lalantad at susuko sa ating otoridad. Biruin po ninyo, katakot-takot na mga kaso ang inabot po ng ating mga kawani ng gobyerno sa pangunguna dyan ni Secretary Benhur Abalos at ng mga miyembro po ng ating kapulisan, in particular si Police Brigadier General Nicolas Torre. Samot-saring kaso kinaharap nila para lamang mahuli itong si Apollo Quiboloy. Tapos ganyan ang hihilingin ng kampo nila. E pagka napunta po yan sa house arrest or hospital arrest, baka makatakas po ito. At hindi dapat mangyari yon. Ngayon, pakinggan po natin ang latest update tungkol dyan kay Apollo Quiboloy mula po kay Attorney Jean Fajardo, ang spokesperson po ng PNP na may ranggong police colonel. Pakinggan po natin ang interview na ito sa kanya, mga tol. Colonel, kumusta ang PNP? Sunod-sunod po ang mga active cases na hinahawakan po ng PNP ngayon. Abalang-abala po ang PNP. Oo nga. Opo, sir. At yan naman po talaga yung ating mandato. Kaya kahit pagod po ay tuloy-tuloy po tayo sa pagbibigay servisyo sa ating mamamayan. At syempre kasama na po dyan yung paghabol at pag-prosecute dito sa mga tao pong pinaniniwalaan nating gumawa po ng krimen. Opo, simulan po natin kay Pastor Quiboloy dahil kahapon po ay ipinag-utos na ng korte sa Pasig. Tama? May mangilan nila na talagang nagnanais na si Apollo Quiboloy ay kunin po ng Estados Unidos. Ako mga tol, nire-respeto ko yung kagustuhan po ninyo dahil maaaring ang tingin po ninyo sa ating hustisya ay hindi ganun 100% makakamit ang hustisya. Pero sana isaalang-alang po natin na meron pong mga biktima dito si Apollo Quiboloy na kapwa po natin Pilipino. In fact, yung Amanda, nagpakita na po kahapon sa harapan ng publiko. Siya po ay malakas ang loob na lumantad sa harapan ng publiko. Pinakita niya po ang kanyang sarili bagamat naka-face mask po siya. At siya po ay naghahanap ng hustisya. Kung meron pong hustisya na makakamit yung si Amanda, yun po ay dapat dito sa Pilipinas. Kaya hindi po pwedeng ilipat ang kustudiya kay Apollo Quiboloy papunta po sa Estados Unidos. Otherwise, yung hinihingi pong mga hustisya ng biktima ng mga ito ay mapapawalang kwenta, parang ganun ang mangyayari. Hindi po yun dapat. Saka isipin po natin na kung Estados Unidos po ang hawak kay Apollo Quiboloy, mas magiging masarap po ang buhay niya doon. Biruin po ninyo, itong mga akusado na ito, particular yung 5 akusado, nakakulong na ngayon sa Pasig City Jail. At alam nyo naman po ang kondisyon ng kulungan dito sa Pilipinas. Hindi nyo po nanaising makulong. E pagka tinransfer po natin yan o ng ating gobyerno sa Estados Unidos, ang sarap ng buhay ng mga nakakulong doon. May sarili po silang cell facility. Bawat nakakulong, isang cell facility, tapos kumpleto sa
pagkain, lahat ng mga naibibigay sa ng mga pangangailangan na ibibigay sa kanila, ang taas ng pagrespeto sa karapatang pantao. Kaya pagka napunta po yan sa Estados Unidos, parang pinadali po natin yung buhay ng mga ito. Mas mahihirapan po sila sa kustudiya dito sa atin. Ah, hindi ka pa napaparusahan, pero the moment na makulong ka pa lamang dito sa Pilipinas, eh para ka nang pinaparusahan. Kaya sana yung mga pagnanais po natin na yan na ma-transfer sa Estados Unidos, si Apollo Quiboloy, ay alisin na po natin sa ating isipan. Magtiwala po tayo sa hustisya na meron po tayo. After all, si Pangulong Bongbong Marcos ngayon ang Pangulo ng Pilipinas, hindi niya po papakialamanan ang judiciary. Hindi niya po yan i-impluensyahan. Kaya yung judiciary, makakapag-decide po yan based on merits ng kaso. Nakita na po natin yan sa nangyari kay Leyla de Lima. Bagamat tayo hindi sumusuporta politically kay Leyla de Lima, pero nakita natin doon na gumana po ang hustisya kasi hindi pinapakailaman ng ehekutibo. Unlike in the past 6 years sa panahon ni Rodrigo Duterte, halos hindi makapag-decide ang judiciary kasi natatakot sila kay Rodrigo Duterte. Anyway, tuloy po natin ang pakikinig dito. Mapo, no? Mm-hmm. Na inipat na po ng facility itong kanya mga co-accused dito po sa kaso. Pero si Pastor Quiboloy ay mananatili po sa Camp Crame. Kahit brief or short lang po, Colonel Ed, napakipaliwanag, bakit po kailangan mahiwalay muna si Pastor Quiboloy? Tama po, sir. Kahapon po ng hapon, pasado alas 5, ay nailipat na po natin yung custody ng apat pa po niyang kapwa-akusado sa Pasig City Jail bilang pagsunod na rin po sa utos po ng korte, particularly yung branch 159 ng RTC Pasig. At tama din po na naiwan po pansamantala si Buloy sa kustudiya po ng PNP pending assessment po dun sa kanyang medical condition dahil kahapon po during the arraignment ay nag-manifest po yung kanilang lawyer na nire-request po na mapasailalim sa hospital arrest itong si Quiboloy para po sa kanyang dahil po siya po ay mayroon pong iniinda na karamdaman. Kaya nga po nagkaroon bigla ng iniindang karamdaman eh, no? Samantala nung hindi pa ito naaaresto, particular nung hindi pa ito nagtatago, every now and then nagba-basketball ito eh. Babad. At tinatapos ang apat na quarter. At ang pinakamalupit doon, umi-score ito ng mahigit 100 puntos. Eh, totoo naman na umi-score siya ng 100 puntos kasi hindi naman siya binabantayan. At the same time, shooter din. O ngayon, nung nagtago na at kinalauna na, huli na ng ating otoridad, biglang nagkasakit. O, mahirap paniwalaan basta-basta yung sinasabi ng kanyang doktor. Kaya tama po itong sinasabi ng ating spokesperson ng PNP na dapat government physician ang titingin sa kanya. No, hindi yung sinasabi lamang nung doktor niya. Eh paano kung katulad niya at pati nung abogado niya na sinungaling din yung doktor, eh di lolokohin pa ang ating gobyerno. Kaya dapat kumpirmado mula sa government physician na ang tao na ito na nagngangalang Apollo Quiboloy ay matingnan niya at kung meron ba talagang nararamdaman. Saka yung nararamdaman na yan, kung mga high blood lang, hindi po yun sapat para po i-hospital arrest itong si Apollo Quiboloy. Kasi ang daming mga nakakulong na nakakaramdam po ng high blood. Ang nakakatakot kasi dito mga tol, kapag ka na-hospital arrest ito, mag-accumulate yung supporters nito, particular doon sa area. Pinagyayabang nila, million-million sila, di ba? Sabi nga nung isang manonood natin, gusto lamang utaka ng gobyerno at sana hindi magpautak ang korte dito. Ito, wala na po kasi ito sa desisyon ng ehekutibo. Wala po ito sa desisyon ng ating law enforcement authorities, particular ng Philippine National Police. Nakasalalay po ngayon ang pansamantalang paglaya kung sakasakali man o pagkakaloob ng hospital arrest dito kay Apollo Quiboloy sa korte. Hindi po sa ating ehekutibo. Sana isipin ng korte ang napakaraming mga bagay. Isa po dyan yung posibilidad na tumakas itong si Apollo Quiboloy kapag ito po ay hospital arrest. Tuloy po natin ang pakikinig dito. Nag-object po dyan yung ating mga prosecutor from DOJ. Kaya naglabas po ng utos ang ating korte na ipasailalim sa medical examination at assessment si Pastor Quiboloy at yan dapat ay gawin
ng ano, gawin ng isang government doctor. Tama. So pending that. Tama. Baka ang iniisip ni Apollo Kibuloy ngayon, nasanay kasi siya, no? Kung totoo yung sinasabi ni Colonel Fajardo, Colonel Marantan, na daily nakikipagtalik itong si Apollo Kibuloy sa kanyang mga blind follower, particular yung mga anak ng kanyang mga miyembro. No? Nasanay siya na araw-araw may ganun. Eh lahat ngayon yan, nawala dahil sa pagkakakulong niya. Kaya siguro tinatamaan ngayon ng samut-saring sakit. Pero malamang sa malamang, arte lamang yan mga tol. Huwag magpadala sa kanyang arte itong korte na humahawak kay Apollo Kibuloy. Ang Branch 159 sa Pasig City Regional Trial Court kung saan kumakaharap ng qualified human trafficking itong si Kibuloy at limang iba pa. At sa medical assessment ay mananatili po sa kustudiya po ng PNP si Kibuloy po. So may chances pa rin po na si Pastor Kibuloy ay malagay po sa isa talagang facility kung ang magiging resulta po ng evaluation o assessment ay cleared siya doon sa kanyang iniindang medical complaint. That is a possibility, sir. Mm-hmm. Dahil kahapon po ang sinasabi lang po ng mga abogado po niya ay mayroon pong pinapakitang certification or chinet po siya ng kanyang private doctor at hindi tayo basta po pwede pong maniwala. So dapat po ay medical doctors po ng government ang titingin po. Dapat lang. Eh yung abogado, saksakan ng sinungaling. Eh malamang sa malamang, baka pati yung doktor nito, saksakan din ng sinungaling. Eh si Apollo Kibuloy, saksakan ng sinungaling ito eh. Duray mo, para magpakilala ka sa publiko na ikaw ay self-appointed son of God, na kung hindi dahil sa iyo, kung hindi daraan sa iyo, hindi ka mapupunta sa langit. O, di ba napakasinungaling? Kaya kung sinungaling yung pinuno, malamang yung mga followers nito, sinungaling din. Kaya huwag magpapaloko sana ang korte dito sa diskarte na ito ng kampo ni Apollo Kibuloy. Sa kanya. So tama po kayo kung sakali po na ang lalabas po, in fact, kahapon po ay nagsimula na po ang medical assessment po kay Pastor Kibuloy ng PNP General Hospital po. Apo, kumusta naman, Colonel, yung mismong detention facility ni Pastor? Katulad ba ito nung ipinakita natin dati kay former Mayor Alice Go na isang kama lang, electric fan lang, bawal ang mga gadget? Kasi kahapon nagsalita po ang kanyang abogado, si Attorney Tolentino, na parang... Kung Tolentino na ito, nakakulong na, gusto mo pang bigyan ng cellphone, gusto mo pang bigyan ng access sa social media, gusto mo pang makapakinig ng music. Once ang tao kinulong, marami talagang ma-deprive sa kanilang sa kanyang karapatan. 'Di ba? Iba na ang sitwasyon. Saka yung sinasabi ni Attorney Mark Tolentino na mabait itong si Apollo Kibuloy, isa pagkakakilala niya 'yun. Ngayon, kung talagang mabait si Apollo Kibuloy, tingnan natin yung gulong ng ustisya. Malalaman naman niyang kinalaunan kung meron talaga siyang kasalanan o wala eh. Kapag humusga na ito pong korte sa mga kasong kinakaharap nila. Grabeng walang music, walang ganoon. Bakit walang music? Walang wala daw mga kasi ay pinagbabawal. So pakipaliwanag lang po, Colonel. Tama po, sir, yung kanyang detention facility just like the other detention na sendyan po sa custodial facility sa Kamkrami ay isang simpleng selda po yan. Pag makikita niyo po diyan kaagad sa pagpasok mo sa selda ay nandiyan po yung kanyang kama. Mayroon pong electric fan at ang kanyang CR po ay open din po. Meron lang siyang... Nadidinig nyo yan, mga tol. Kapag nilipat po natin o ng gobyerno sa Estados Unidos, halimbawa, ma-extradite itong si Apollo Kibuloy, mababago yon. Hindi ganon ang kalagayan ng mga nakakulong sa Estados Unidos. Yung kung titingnan nyo po yung mga dokumentary ng Estados Unidos sa kanilang prison facilities, sa loob mismo ng cell facility nila, meron pong sariling palikuran. Tapos, walang kasama sa loob ng cell facility, nag-iisa sila. Kung meron man, at least isa lamang. Eh dito, siksikan. O diyan sa Kamkrami, nakita naman natin yung custodial facility. Pagka gumagamit ka ng palikuran, eh para lang may tabing na mababang pader. Para lamang hindi ka makita. Oh, mas mahirap yung sitwasyon dito. Kaya
kahit hindi pa napaparusahan, eh parang pinaparusahan na itong si Apollo Quiboloy dahil lang nakasanayang buhay po nito, napakarangya. Biruin po ninyo, nung ipinakita ni General Torre yung kanyang tinitirhan, talagang parang palasyo. Napakaganda ng kanyang mga pasilidad. O, lahat po yun nawala sa kanya. At ngayon, ang dinadanas niya, particular, yung kung ano meron diyan sa PNP Custodial Facility. Kaya uulitin lamang po natin, huwag po natin gustuhin na mapunta sa Estados Unidos itong si Apollo Quiboloy dahil mas magiging maluwag ang kanyang buhay doon. Ano? Mas mataas ang human rights doon kumpara dito sa atin. Doon walang nanlalaban eh. Dito pwedeng manlaban si Apollo Quiboloy. Anyway, tuloy po natin ito pong pakikinig sa balita. Concrete na habang ikaw ay naliligo ay at least nakikita po yung iyong ulo, so open po yan. At bawal po ang anumang gadget po dyan bago po sila ipasok sa kanilang selda ay in-inspect po yung kanilang mga gamit. Anong po pwede lamang po nilang ipasok dyan yung kanilang mga basic na pangangailangan pagdating po sa mga damit po nila. At yung kanilang mga beddings at tunic. Biglang nahihirapan sa paglakad eh, no? Alam mo, Apollo Quiboloy, eh wala tayong magagawa. Kahit matanda ka na, eh sinasabi, may kasalanan ka ayon sa mga biktima eh. Kaya dapat harapin mo yan. At kung wala ka namang kasalanan, maliligtas ka, lalong-lalo na tingin mo sa sarili mo, anak ka ng Diyos, di ba? Tapos ang dami mong mga magagaling na abogado. Pero ako, naniniwala ako na kung may kasalanan to si Apollo Quiboloy, kulong ito, life imprisonment ang nag-aantay po dito. Mamamatay si Apollo Quiboloy sa loob ng kulungan kung siya po ay mapapatunayan na may kasalanan dito. Hindi na po ito makakalabas kasi habang buhay, 2 counts of qualified human trafficking ang kinakaharap po na kaso nito. Meron pang nag-aantay ngayon na panibagong kaso na possibly rape. Kasi yung kinakaharap po na sexual abuse of a minor, eh paglabag po yun sa Republic Act 7610, wala pong particular na sinambit doon na panggagahasa. Kasi kung may panggagahasa, dapat non-bailable po yun. Available po yung sexual abuse of a minor eh. Kaya nga nung una, yung 5 co-accused niya, di ba, nakapagpiansa? Eh siya lamang yung hindi nagpiansa dahil alam niya na lalabas na yung kanilang warrant of arrest for qualified human trafficking. Tuloy natin ang pakikinig dito. Nan ay tig-isa at yun po ay provided po ng PNP Custodial po. Colonel, ano po ang chances na kung sakali nga na ma-prove na meron siyang medical condition, na mapagbigyan yung request nila na sa Davao Hospital, tama po ba na ma-detain itong si Pastor Apollo Quiboloy? Yun po yung kahilingan nila, ma'am, na sila ay ma-detain po doon sa Veterans Memorial Center sa Davao City. But so far, magmula po, ma'am, nang dumating po sila nitong nakaraang linggo po dyan at in-assess naman po sila, in fact, pumunta na rin po yung private physician po niya dyan, nakadalaw na rin po. At so far naman po, yung sinasabi nila po na pagtaas ng kanyang blood pressure ay namomonitor naman. In fact, kahapon po ay I was there personally nung in-inspect, nung kinuhanan po siya ng PP as part of the content ng kanyang medical evaluation, ay sabi naman ng doktor, nakausap ko mismo yung doktor natin sa General Hospital, ay okay naman po. So naniniwala po tayo kung ano man pong wala naman pong seryosong iniindang medical condition po si Pastor Quiboloy. But just to say, aantayin po natin yung official medical evaluation po. Eh malamang sa malamang talaga, wala yung iniindang medical condition. Eh biruin ninyo, kung totoo again ha, yung sinasabi, araw-araw nagagawa makipagtalik nitong si Apollo Quiboloy. Nang teting na yan, may schedule. No? Kakaiba talaga. Balikan nga natin yung balita na yan, mga tol. Kasi baka sabihin na naman ng mga supporter nitong si Apollo Quiboloy, nagpapakala tayo dito ng kasinungalingan. Wala pong kasinungalingan doon. Kasi ang sinasabi po natin ay base po sa balita. At ito po yung sinasabi ng balita. Pakinggan po natin ha. Andali lamang at hinahanap ko yung particular eh. Ito, dito. Sabi po dito ni Colonel Marantan, ito. Mel Emil Vicky, mabigat ang mga akusasyon ng hepe ng Davao City Police laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Base yan sa mga nakausap niyang mga umanoy, biktima ng Pastor. Pastor Quiboloy is a pedophile. Pedophile.
As simple as that. Or you can find simpler voice. Kaya kayong mga supporter ng mga Duterte at nitong si Apollo Quiboloy, paano akong maninira dito? Hindi naman ako nagsabi na pedophile si Apollo Quiboloy. Ang nagsabi na pedophile si Apollo Quiboloy, si Colonel Hansel Marantan. Nire-reaksyonan lang natin yung balita. Ito ha, uulitin ko. Kung ako'y nagsisinungaling dito sa aking channel, ititigil ko ang political vlogging ko. Pag napatunayan nyo nagsinungaling ako dito, ititigil ko ito. Magpapaputol ako ng buhok ko. Ganyan tinawag ng hepe ng Davao City Police na si Police Colonel Hansel Marantan, si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Ito'y matapos niya makausap ang limang babaeng dating miyembro umano ng KOJC na nagsabing paulit-ulit umanong inabuso ni Quiboloy ng ilang taon. At the age of 13, they were started to be raped. Sabihin sa kanila ni Pastor Quiboloy na you're offering yourself to the Almighty. Anak ng ang mga biktima? Kasalanan ng mga magulang din yan eh. Kasi syempre, 13 years old ka. Ano namang alam mo sa mga bagay-bagay na yan? Kung merong demonyo sa katauhan ni Apollo Quiboloy, kung totoo ito pong mga sinasabi ng mga biktima, eh tingin ko mas demonyo yung mga magulang na hinayaan ang kanilang mga anak na masira ang pagkababae, ang reputasyon nito, masira ang pagkatao nito, alang-alang sa kanilang pananampalataya. Kulto. Kasi hindi ko ma-explain sa aking isipan mga tol eh. Kung tayo'y Kristiyano, alam natin partikular kung ano yung tama at dapat ayon sa Biblia. At alam nating mali yung sinasabi ni Apollo Quiboloy kung to yan ha, na ang pakikipagtalik sa kanya ay pakikipagtalik sa Espiritu ng Diyos. Kalukuhan. Tapos nagpapaniwala yung mga magulang. O ipapaalala ko lamang sa inyo ulit ha, huwag tayong maniniwala doon sa kasabihan na walang magulang ang naghahangad ng hindi mabuti para sa kanilang anak. Ako, experience ako bilang dating pulis, ang daming mga magulang na hinangad na mapariwara ang kanilang mga anak. At dito nakikita natin na ang mga magulang na ito, mga walang kwentang tao. Tulad nung sinabi ko kanina, kung demonyo ang gumagawa sa mga bata na ito doon sa pag-aabuso sa kanilang pagkababae, eh mas demonyo ang mga magulang na pinapahintulutan na abusuhin ang kanilang mga anak. Karamihan mula umano sa broken family at nirecruit umano sa batang edad, kapalit ng pangakong libreng edukasyon sa pamamagitan ng foundation. Even the mothers, they brought their children doon sa foundation. They were shaped, they were brainwashed, indoctrinated, until such time that they accepted their faith. There's a scheduling of the 7 days of a week, well, Monday to Sunday. Grabe, no? Monday to Sunday? 24/7. Hindi naman siguro 24/7. Araw-araw. Iba-iba. Mga bata pa. Inayupak itong si Apollo Quiboloy kung totoo ito, ha? We'll be given a day, like for instance, Monday. Victim 1, you are to be raped by Quiboloy on Monday. Victim 2, you are to be raped by Quiboloy on the Tuesday and so forth up to Sunday. Ang mga bata ay miyembro ng tinatawag na pastoral o yung nasa umano'y inner circle ni Quiboloy. Magaganda po sila at may mga lahi po sila. Ang mga lahi nila ay mga European, Americans. Actually, yung sexual activity na yan is a final right before you can become pastoral of the innermost circle. Grabe, kulto lang ang gagawa niyan mga tol. No? Kulto lang talaga ang gagawa ng ganyan. At kapag ka napaniwala ka sa ganyang sistema ng pananampalataya, eh bahagi ka ng kadimonyuhan. Balikan natin si Colonel Fajardo. Tsaka po tayo magbibigay po ng opinion on that. Naniniwala po tayo na ang PNP po ay kaya pong bigyan po siya ng necessary medical attention if the need arises po dahil lang... Ang lapit-lapit ng PNP custodial facility sa PNP Health Service eh. Magkadikit lang halos yan. Nasa loob ng Camp Crame.
Eh bakit siya maghahangad pa ng hospital arrest doon sa Davao City? Eh tingin ko ha, uulitin ko lamang mga tol. Estratehiya lang nila 'yan para mapasarap ang buhay ni Apollo Quiboloy habang nililitis ang kanyang kaso and worse. Baka makaisip 'yan ng pagtakas. Pag nakatakas si Apollo Quiboloy, sigurado tayo mahihirapan ang ating mga otoridad na muling mahuli ito. General Hospital po is just a few meters away po doon sa custodial facility po natin. Okay, napakinggan natin ang tinig ni Colonel Fajardo ha, kaugnay po ng latest update dito kay Apollo Quiboloy. At hinahangad po natin ang mabilis na resolusyon ng kaso na ito. Para na rin naman kay Apollo Quiboloy. No, kung wala siyang kasalanan, eh mapapawalang sala siya rito. Pero kung meron po talaga siyang ginawang karumal-dumal sa kanyang mga biktima, eh dapat pagbayaran niya po yan ng naaayon sa kaparusahan na itinatadhana ng ating batas. At yan po ay pagkakakulong ng habang buhay. Kung siya ay 74 years old na ngayon, naniniwala ako na kapag nakonvict po ito, mamamatay na po ito sa loob ng kulungan. Maraming maraming salamat sa 400 plus na manonood po natin mula po sa Facebook and YouTube. Hanggang dito na lamang, shout out po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tol.